Okay, sabi nito, uh... Ano yung question kagabi mo dyan doon na, ano? Sabi mo, tatat, sasagutin ngayon? Ah, yung ano? Ah, uh, tatat, nasa ano yung WhatsApp yun? Uh, sa sa'yo pala yun, ano? Ah, uh, ito um, ay, sabi niya rito, ah... Uh, may tatlong uri daw ng kaligtasan na tinutukoy si Pablo. Past, present, and future. Uh, ano daw masayang mo doon? Ayun, ano, ano yun bro? Ah, uh, sabi niya dito is, meron tatlong uri ng kaligtasan na tinutukoy si Pablo. Yung hmm. past, present, at future. Oh, sinabi mo niya ni, nalimutan ko lang yung talata, nasa Korinto yun na sinabi niya, ako ay uh, ligtas na, tapos patuloy na na maligtas, at umaasa na sa bandang sa bandang sa huling panahon ay mailigtas. So 'yun yung point niya siguro na binanggit ni St. Paul about sa three types of oh, pagliligtas. Siyempre, naligtas na tayo sa kamatayan natin Panginoong Kristo sa krus. Naligtas tayo at sa pag, sa pamamagitan naman ng mga sakramento na iniwan ng Panginoong Kristo. Ha, halimbawa sa sa confession, maliligtas tayo uli niyan no sa kapahamakan dahil every time tayo po ay nagkakasala nagiging bound po tayo na mapuntang impyerno lalo na pag mortal sins so by the grace of ano uh, holy sacraments so na ano po tayo ja na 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 tayo ng sakramento sa sa ano sa kapahamakan no mapuntang impyerno and then sa huling panahon yun talaga yung Uh, final judgment na tayo ay umaasa na tayong lahat ay mailigtas ng Diyos. So yan po ang ibig sabihin ng tatlong uri ng kaligtasan. Because kaligtasan is a process sa, sa Catholic theology. Kaligtasan is a process. Hindi po yan uh, para bang manampalataya ka lang, ligtas ka na, no? Hindi po ganon. So, nasabi ko kagahapon nga kung si San Pablo ang ating Uh, pa, pagsasalitain kung paano niya ma-achieve ang kanyang kaligtasan. Sabi niya dito sa sulat na kay Pilipos, pagpaliksahan pa siya para ma maibigay yung tinatawag na na um, tawag dito yung gantimpala sa kanyang pagkahirang. No? Basahin natin ang Filipos 3.12 hanggang 14. Ito ang mababasa natin. Hindi sa nakantan ko na ang mga bagay na ito. Hindi rin na ako'y ganap na. Ngunit sinisikap kong makamtan ng gantimpala, ano sabi si Paul? Ngunit sinisikap kong makamtan ng gantimpala sapagkat ito ang dahilan kung bakit ako'y tinawag ni Kristo Jesus. Mga kapatid, hindi ko ipinapalagay na nakamit ko na ito. Ngunit isang bagay ang ginagawa ko. Habang nililimot ko ang nakaraan at sinisikap ko na marating ang layuning nais kong makamtan, ay may pagsisikap pa. Sinisikap ni San Pablo na marating ang nais niya makamtan, no? Siya ay nagpupunyagi ako patungo sa hangganan upang makamtan ang gantimpala sa pagkatawag sa akin ng Diyos sa pamamagitan ni Kristo Jesus ang buhay na nasa, nasa langit. So pinagpapagalan po talaga yung, yung ganap na kaligtasan mga kapatid. So sa tanong kanina, anong masasabi natin doon sa tatlong uri ng kaligtasan ni St. Paul? Yan po, no? nakalimutan ko lang yung talata sa Korinto yon na binanggit ni St. Paul na ako ay ligtas na. Pero nananalangin na ah uh, palaging iligtas ng Diyos. At sa bandang huli, umaasa na mailigtas ng Diyos. Yan po yung tatlong kaligtasan na ipinapangaral ni St. Paul. Kasi Una, naligtas na tayo sa kamatayan ng Panginoon sa Kristo sa Cruz. Pangalawa, sa pamamagitan ng mga sakramento, tayo ay maliligtas muli. At pangatlo, i dinadalangin natin, pinagpapagalan natin na sa huling panahon, sa final judgment, tayo ay iligtas ng Diyos at mapuntang langit. Yan ba na Jando? Okay, uh, ang pagkaunawa ko naman, pagkaunawa ko naman doon sa sa ano kasi, ang kasi yung unang tanong niya is about Ephesians 2.8 at Gawa 2.47. Ako na ako dito, yung kasalanan mo sa future pinatawad na rin. Yan na nga. Ano nga nitheology yan ng mga mga ano theology no, kasi, yan ng mga Baptists. Kasi ang tanong niya kasi, ang tanong niya kasi is galing sa katalakayan niya na Baptist. Kung saan um, siya yung na tanong. Oh, oh, siya yung nagtanong kahapon na si episode 28 at gawa dosuerte tapos follow up niya yon. Na sabi mm. ni Pablo, meron nang tatlong uri ng kaligtasan, past, present and future. So pagkaunawa ko do, pagkaunawa uh, ko hindi doon, nila. baka ano, yung kanilang kasalanan sa future pinatawad na rin. Once he've always said. Ang, ang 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 tatlong kaligtasan hindi siya tumutukoy sa past, future and present. Hindi siya tumutukoy sa past, future and present na iniligtas ka na sa past tapos uh, presently and futurely ay ligtas ka na rin hindi ganon kasi kontra yan sa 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 theology nila kasi ang theology nila one saved, always saved ka yan ang theology nila eh di ba one saved, always saved. man palataya ka lang saved ka na pero ang aral ni Paul about sa tatlong uri ng kaligtasan na sa Corinto yan nakalimutan ko lang yung talata na sa ng Corinto ang talata ba yan kalimutan ko no uh, Tumutok ko yun sa pagliligtas ng Diyos sa isang individual na hindi lang dahil naligtas na siya, ligtas na siya forever, hindi ganoon. Kung mababasa natin yung talata na yun. At kontra yan, dito nga sa Hebreo Jess, 26, kukuntra yung sinasabi nilang eternal, eternal salvation. Ano yun sa kanila? Eternal uh, security. Sa kanila, eternal security. So, since ikaw ay naging anak na doon ng Diyos, meron ka ng eternal security na hindi na yan mawawala. Na no, pero kung kahit nga pa daw magkasala, pero kung babasahin natin ang Hebrews 10 kasi, kukontra sa dito sa Hebrews 10, 26, 27 eh. Kasi napakalinaw dito sa pahayag ni St. Paul dito. Matapos nating malaman at tanggapin ang katotohanan at sadyain pa rin nating magkasala, wala nang handog na maialay pa para sa ikapagpapatawad ng ating mga kasalanan ang naghihintay na lamang sa atin ay ang kakilakilabot na paghuhukom at ang naglalagablab na apoy na tutupok sa mga kaaway ng Diyos. So nasaan ang eternal security sa pahayag na ito ni, ni San Pablo, mga kapatid? So walang eternal security dito sa lupa. Kaya nga si St. Paul nagpapagal para ma, para matkamta ang ayun sinasabing gantimpala, no? So na misinterpret nila yung sinabi ni St. Paul sa unang Korinto na naligtas na, ililigtas pa, tapos nananalangin si po na sa huling panahon, ililigtas pa siya ng Diyos. So, tatlong tatlong step ang kaligtasan na binabanggit ni sin po. po hindi ang hulugan na niligtas ka na nung una, tapos sa present na kasalan, ligtas ka pa rin, tapos sigurado ka lang ililigtas sa, sa huling panahon, hindi ganun. May pagpapagal. May pagpapagal. At ang pagliligtas na iyon ng Diyos, depende yan sa ating mga gawa. No, uh, sabi ni St. Paul to Corinthians 5.10, ang paghuhukom sa atin sa pamamagitan ng ating mga gawa. Yeah, hindi yung pumapatong ko sa, sa theology labor, hindi na, na unawaan yon Kasi ang sa kanila kasi eternal security. Walang progression ang kanilang ang kanilang kaligtasan sa kanila may eternal security na sila since sila ay nanampalataya sa ating Panginoong Hesukristo. Better Okay. To make his message known, he's our responsibility.